Okay, tapos ng Mother's Day, hindi na ako yung main character ngayon. Back to normal na naman po tayo mga ka-MShies. Kaya mag-aayos at magliligpit na naman po ako for today's video. I love my life. Itong mga storage rack sa Mr. DIY ko lang binili. Pure Foods, back in a man. Pamain, mura lang po.